So, this whole month talaga tayo ay dapat ay nasa bahay lang. So, mga limited lang talaga yung mga ingredients natin. So, ngayon, nag-bake tayo ng chocolate banana cake na kung saan, yung kahit mga ripe na banana, yun ang mas maganda kasing gamitin kasi mas sweet siya na nagdadagdag ng additional na flavor sa ating cake. Kahit less sugar, okay lang. First, mag-mash tayo ng saging. Dahil sa iba't ibang klase ang size ng saging at magkakulang at sobra ang ating measurement, make sure na meron tayong 3/4 cup na mashed banana. Ilagay ito sa bowl at isa-isa ilagay ang egg, salt, vanilla essence, melted butter, curd, asukal, at haluin ito. Then, isift natin dito ang flour, cocoa powder, baking powder, at baking soda. Kapag nag-well-blend na ang mga ingredients, ilagay na natin dito ang dark chocolate. Ito yung dark chocolate na bar. Kinat ko lang ito into dice. Gumamit ako dito ng glass square pan na may sukat na 7 by 7 cm. Then, i-transfer natin dito ang banana butter. For toppings, mag-sprinkle tayo dito ng chocolate chips. Sa na-preheat na nating oven, i-bake ito ng 30 minutes over 180 degrees Celsius. Bago ito hiwain, let it cool in room temperature for 1 hour. And now it's done! Our chocolate banana cake. Oops! Wait! Right after natin matanggal ang cake sa oven, at kung mag-i-insert tayo ngayon ng stick sa gitna ng cake, mapapansin nyo na may part pa na may hilaw na butter sa loob nito. Just don't worry, just let it rest in room temperature for 1 hour kasi continuous pa naman ang baking process nito. And this will cause na maging moist ang ating cake. I hope you enjoy!